ipapakilala sa inyo ang astig ng Pasig, Congressman Roman Romulus! Magandang gabi po sa ating lahat. Unang-una po, maraming salamat. Napakasaya po nung lahat dito. Ang sinabi po sa akin kanina, sa totoo, kauna-unahang beses na nagkaroon ng caucus dito sa lugar na ito. Lahat na po, yung dumadaan-daan, dinadaanan lang rin po kayo, ay ito naman po ang sentro sa lugar na ito. Kaya maraming salamat sa magandang pagkakaroon sa amin. Alam po ninyo, sa Lunes, sinabi na naman po ng lahat, sa Lunes ay magdidesisyon po kayo. Sino po ang magiging congressman, magiging mayor, vice mayor, konsehal. Kayo na rin po ang makakapagsabi kung ano ang naramdaman po ninyo nung dating mga panahon at yung panahon ngayon. Totoo naman po ito, nung dati po, nung uling nalalan po, nung umiikot po kami dito ni Mayor Vico, ang totoo po, marami kahit pa paano may pangamba eh. Nakinakapa po kayo dahil hindi na naman po ang City Hall man eh. Pati ang barangay po, hindi kayo binibigyan ng laya ng panahon na yun. Pag dumaan kami ni Vigo dito ng panahon na yun, kahit papano, may matatawagan sa inyo kung bakit nagpa-picture, bakit hinanap. Pero ngayon po, itong huling dalawang kalahating taon, sa ilalim po ni Mayor Vigo, congressman po ako, kahit sino pwede niyong harapin, kahit sino pwede niyong kausapin, may laya ang Pasig, may laya ang bawat Pasigero. Gusto po ba natin mawala yung laya na meron tayo ngayon? Alam natin na ang gagawin naman ito mga huling araw na ito, yung mga fake news, kung ano-ano pag-engganyo ang gagawin nila. Pero sana po, lagi natin maalala kung paano nila tayo trinato dati at paano na po ngayon. Ang totoo po, kanina pa ako nandito sa likod. Kausap ko po ang mga yung ating mga kaibigan po. Ang sabi po nila sa akin sa totoo lang, Congressman Romulo, ang tagal-tagal na dito sa Kenneth Road, kalahati lang ang gusto nilang gawin. Hirap na po kami noon. Pero nakita niyo po ngayon, wala pang isang turn, yung buong isang kilometro, tinapos po namin ni Mayor Vico. Buo po yan. Meron pang drainage po ang isipin po ninyo. Isipin po ninyo to. Dadalawa pa lang kami. Tatlo. Tatlo pa lang po kaming magkasama. Ako, si Vico, at si Cory Raimundo. Magsalita kanina dito. Isipin po ninyo ito. Kung sa susunod, kasama po natin si Kim Cruz. Kasama po natin si Angelo De Leon. Kasama po natin si Maro. Number one kang Maro Martires. Number one. Kasama po natin si Buboy Agustin. Ang vice mayor po natin si Dodot. Siguro po, mas marami pa ang magagawa natin at mas mabilis natin magagawa. Kung dati po, hindi kayo pinapansin dito, hindi naman ang totoo eh. Puro lang pananakot ang nangyayari dito dati. Ngayon po, talagang ang trato po sa inyo ng ating pamahalan, pantay-pantay tayong lahat at kinukonsulta kayo. Isipin po ninyo, tatlo pa lang po kaming magkasama noon. Eh kung lahat po ito magkasama na natin, siguro po mas madali ang progreso po dito. Siguro po, yung mga pangangailangan po natin, hindi man masagot agad sabay-sabay, pero yung priorities po ninyo ay ma-address, masasagot natin sa tamang panahon. Kaya sana po, sa Monday po, straight getting tayo. Pero, hindi naman po sapat na tayo-tayo lang dito. Alam natin na merong wala dito ngayon. Meron tayo kamag-anak, kaibigan, na may ginagawang iba, na hindi natin kasama ngayong gabi dito. Pero kayo po narinig nyo, alam nyo, naramdaman ninyo kung paano po ngayon. Sana po, tulungan nyo po kami, sabihan nyo sila, straight geeking po tayo, huwag na po tayo mag-iiba.
siguraduhin po natin, kahit masaya tayo ngayon, sa Lunes po, lumabas tayo, bumoto tayo, tawagan po natin yung mga kaibigan natin, sabihin natin, iboto na natin straight Team Viking. Asahan po ba namin yun? Sige po, umaasahan po namin yun. Ito, pero bago pala, no? Kasi, congressman niyo po ako. Ang trabaho po ng congressman, magsulat ng batas. Gusto ko lang mabanggit sa inyo, marami po tayong batas na sinulat, pero siguro po, dalawang pinaka-importante, lagi kong binabanggit. Una po, tayo nakapagsulat ng kauna-unahang free college education. 2015 po, nasulat ko na yan, batas na yan. Pero hindi na-implement dito sa atin. Nung hindi ako congressman, hindi na-implement yun. Pero nung tulungan tayo, sinuporta nyo, naging congressman ako, si Vico Mayor, sa pamatasan ng Sud ng Pasig po, libre na po ang tuition fee dahil sa batas na yun. Ibabalik po natin ngayon yung Good Manners and Right Conduct GMRC sa kinder to grade 3 para mawagot po galing Pilipino o galing Pasigenyo ang ating mga kabataan. Kaya gusto ko lang po ma-report yun dahil baka sabihin nyo, congressman, baka hindi nagsusunod ng batas yan. Pero ang pinakakagandaan po dyan, ang totoo po, kaya madali po namin na tayo yung Kenneth Road. Yung congressman po sa side na ito, pinsan ko po. Si Jack Duabit po, pinsan ko. So kaya madali kami nagkausap ng panahon na yun. Kaya nung nagpaalam kami, pinayagan tayong gawin agad. Ang gagawin po natin, makikipag-ugnayan pa rin po tayo. Alam ko naman, panalo siya, maraming siya kalaban eh. Maraming siya kalaban dito. So mananalo siya muli. Sisiguraduhin po natin na makikipag-ugnayan tayo para yung mga taga-Pasig po na nakatira sa side na ito ay tuloy-tuloy po yung tulong na magagawa natin. Pero ulitin lang po natin kasi kanina straight meeting tayo. Hey, sino ang number one sa balota bilang konsehal? Bugoy Agustin. Sino po ang number 7 sa balota bilang konsehal? Alam niyo po, si Kim Cruz, ano, para lang additional, masabi ko lang, nung huling halalan ko, dalawa lang kami tumindig, di ba? Dalawa lang kami kandidato. Pero si Consel Kim, tumulong po sa amin. Kahit na alam niya na talaga, pag hindi kami swinerte, pag hindi niya kami tinulungan nun, wala na si Kim na yun. Pero nakita niyo po, tumindig siya nung panahon po na yun. Sino po ang number 9 sa balota bilang konsehal? Angelino De Leon. Sino po ang number 18 sa balota bilang konsehal? Loyong Maro Martes. Martes. Maro Martes. Sino po ang number 22 sa balota? Cory Raymundo. Ito naman po, no? Alam po ninyo, alam ko, isa sa champion po na siguraduhin natin na matulungan po natin na magkaroon tayo ng modular hospital dito. Yes. Of course, si Kim Cruz talagang, si Consul Kim po, lagi nang binabanggit ka na kailangan masigur. Kasi meron po tayo eh. Binigay sa atin ang DPWH, na national government. Pero binigay sa atin para sa COVID referral. Pero pag wala na pong COVID, hindi maka-surge, pwede na po natin mapakiusapan na malipag po para dito naman magkaroon tayo kahit na yung pansamantala na may dadaanan. Sabi nga ni Consul Kim Cruz, importante po yun. Pero, eto naman po ang totoo. Nag-uusap po kami ni Mayor, ni Vice Mayor. Agree kami, pag pwede na gagawin natin yan. Eto naman po, pag nag-iba pa po tayo ng Vice Mayor, baka iba na naman ang gusto nang. Sayang po ngayon, pare-pareho na po kami iniisip, lalo na para sa modular hospital. Magkakampi po kami lahat dyan para mailipat dito pag pwede na. Kaya sana po sa Vice Mayor, siguraduhin niyo na po. Vice Mayor! Mayor po,
talagang ano naman, wala tayong problema sa mayor. Pero ito naman po, sana naman, tayo naman bilang mga Pilipino, lahat tayo Pilipino naman. Lahat tayo bilang Pilipino, marunong naman tayong tumanaw ng utang na loob. Marunong tayong tumanaw ng mga tao na talagang may ginawa na napakaganda. Si Mayor Vico po tumindig talaga, kahit mag-isa lang siya nun. Eh siguraduhin na po natin, landslide, malaking majority, landslide majority makuha niya. Siguraduhin na po natin yun. Text, fiber, social media na po, yung mga kaibigan po ninyo, kapamilya ninyo. Siguraduhin, sa May 9, ang mayor po natin, Mayor Vico! Sigurado po yan, ha? Text at magbabiber. Yes! De kahit naman ano lang, Bulong Brigade pwede niya. Malakas rin po ang Bulong Brigade. At sa congressman po, Roman Romulo. Yes! Ayan, maraming salamat po, number 3 sa ating mga balota. Maraming salamat po, Nanay. Ate, maraming salamat po. Kuya, salamat po. Ang balita ko po, malalakas po kayong sumigaw. Ano po ba ang pinakamaiingay dito? Nasa panan ba? Nasa gitna? O nasa taliwa? Gago po ako magkwento ng konti sa inyo. Gusto ko lang din pong batingin at magpasalamat at magbigay pugay kina Major Saman, kina Sir Ben Nandong, at kay Imam Nasir Momento. Maraming salamat po. At sa ating lahat po, maraming salamat sa inyong napakit at patanggap. Hindi lang po sa atin, kundi sa buong team natin. At po itong natin. Ang bilis po ng panahon, 21 days na lang. Pasko na! May birthday ng nanay ko. May 27. Ano kayo inisip? Ay, isip nyo 3 days na lang mag-eleksyon na. Wala na tulugan! Ilang tulog na lang? Ang bilis ng oras? Para nung kailan lang, nagdedesisyon pa lang ako kung tatakbo ko para mayor o hindi. Nagdesisyon ako tumakbo para mayor, 2 araw lang bago mag-eleksyon. Totoo po yan. Hindi naging madali yung desisyon. Hindi po biro yung desisyon na tumakbo para mayor. Nagbago ang buhay ko. Nagbago ang buhay ng pamilya ko. At ng maraming pasiyan nyo. Una ko pong sinabihan, natatakbo ko. Siguro maulaan nyo naman po. Siyempre, ang aking nanay. Yung mag-birthday sa May 27. Happy birthday naman ba daw? Kailan nyo naman po siguro, ano? Tama po, si Ruby Rodriguez. Una ko pong sinabihan, natatakbo ko. Ang aking tatay na si Bossing Jimmy Santos. Si Bossing Jimmy Santos. Nung una, ayaw nilang tumakbo ko, merong pangamba na kapahal sila para sa akin bilang magulat. Siyempre, ano na ganyan inisip, kapakanan ako nilang anak. Ganun din naman po yung mga sino ko dito, may mga anak ko. Mga una, pakaalos lahat. Di ba, una nyo inisip, bago ang lahat, kapakanan ng inyong mga anak. Ganun din ang mga magulat ko. Pero paniniwala ko po sa kanila na yung laban na ito, hindi po laban para sa isang posisyon. Hindi po natin pangarap maging mayor, pero ang pangarap at ang hangat po natin ay maging instrumento ng tunay na pagbabago dito sa ating nasyon.
ngunit maaaring magkaroon ng pagbabago na mababaw na. Pwedeng pinalitan mo yung pangalan, yung mukha, pero yung sistema, ganun pa rin pala. Ang buhay natin, yung tinaya natin, buhay natin mismo, tinaya natin para sa pagbabago na pinakikilala natin. Siguraduhin natin na hindi po mababaw lang pagbabago na gagawin natin. Lubos-lubusin na po natin. Siguraduhin natin na yung pagbabago pinakikilala natin at pinaglalaban natin ay magiging tunay, ay magiging malalim, at magiging pangmatagalan. At pag sinabi po natin pangmatagalan ng pagbabago, ito po yung pag-aayos ng ating gobyerno, paglilinis ng ating pamahalaan, pagtataguyod ng prinsipyo ng mabuting pamamahala na o po lahat tayo makikinabang, pero higit sa lahat, dapat pwede natin ipasa hanggang sa susunod na generasyon. Yan ang success para sa atin pag napasa po natin sa kanila. At ngayon po, tatlong taon pagkalipas ng 2019, 2022 na po ngayon, marami na po tayong napagtatagumpay. Tinatalikuran na natin. Ganyan yung mga pinapanggit kanina ni Kong Roman, di ba? Aminin natin noong 2019, talagang may pangamba, may takutan na nangyayari. Ayaw na po natin ng ganung klase politika. Ayaw na rin natin ng palakasan. At higit sa lahat, ayaw na natin ng korupsyon. Ang paborito ko pong halimbawa ng pagbabago na pinakikilala natin, maaari pong simpleng halimbawa lang po ito, no? Pero paborito ko itong halimbawa dahil malalim yung pinanggagalingan natin dito. At ito ay sumisimbolo sa mas malalim na pagbabago na ginagawa natin dito sa Pasig. Yung tinutukoy ko po, wala na pong iba kundi yung ating pamaskuhan doon. Naalala niyo po, opo. Naalala niyo po kung paano yung lumang sistema ng pamasungan doon po natin. Yes! Palakasan po, iba? Pero sino po sa inyo nakatanggap na ng pamasungan doon natin? Wala po. Pero mas marami po ngayon ang nakatanggap kumpara ngayon. Yes! Dahil nagbabahay-bahay po tayo. Maaari hindi pa perfecto yung sistema, maaari may mga kailangan pa tayong i-adjust. Pero importante, tama yung direksyon na pinupuntahan natin. Kasi kailangan talaga malakas ka sa barangay, malakmendo ka ng mga organization. Ginagawa bang marapol dati? Nagbabahay-bahay tayo. Ibig sabihin, walang panakasan yan. Hindi man perfecto, walang panakasan. Nagbabahay-bahay po tayo. Ganun din po sa lahat ng servisyo ng ating pamahalaan. At yung pamaskuhandog natin ngayon, ginagawa din natin inklusibo. Una, pagkaibigan ka, siyempre gusto natin meron. Pero kahit hindi ka kaibigan, kahit nakaaway ka pa ng pangalang mayor, meron pa rin. Hindi natin pinipili, hindi natin tinatanong, ano bang kulang ng politiko mo, sino bang siya nusuporta? Wala pong ganun. Basta servisyo. Pinapakita natin sa tao na pwedeng mamahala, pwedeng magpatakbo ng gobyerno, pwedeng posible ang isang gobyerno kung saan tinatanggal yung politika sa pagbibigay ng servisyo publiko. At higit pa rito, ginagawa natin inklusibo ang ginagawa ng programa natin. Yung mga food packs po sa pamaskuhan doon natin, sinisiguro po natin na halal yung mga food pack po natin para pwede po sa lahat. Sinisiguro natin na hindi ng pamaskuhan doon ang meron, pati pagkakadaan, meron din po tayo ang pinamahaging na food packs. Gusto po natin gobyerno na inklusibo. Gusto po natin gobyerno na kasama ang lahat. Pero punta naman po tayo sa mas malalim na pagbabago na pinatutupad po natin sa Lungsod Pasig. Ito po yung laban natin kontra korupsyon. Ito po yung paglilinis ng ating pamahalaan. Open secret naman po sa ating pamahalaan yung korupsyon. Lalo na yung tinatawag nilang SOP. Yung pag may proyekto, halimbawa 8 million pesos, kaya na pagawa yung kalsada. May tongpats, magiging 10 million. Yung sobrang 2 milyon, yan yung SOP. Yan yung hati-hati na sila. Kickback, kung tawagin. Pero hindi porket natin ang ginagawa, ay pinayagan natin na matatuloy yung ganyang klaseng sistema. Yan po yung pinutol natin. At dahil pinutol natin yung ganyang klaseng kalakaran, nagsibabaan yung mga presyo ng mga pinapagawa natin ngayon. At iba yan po ng pagbabago na ginagawa natin. Yung dating 20 million na project, ngayon po, kaya natin ipagawa 16 million na lang. Ang laki ng natitipid natin. Kung 20% yung SOP niyan, yung pinakamababa, sabi ng mga, kasi alam ko po kasi, yung mga ibang contractor noon, nilapitan ako, July 2019, sinubukan nila tayo. Ganyan, sabi nila, Mayor, ito yung ginagawa namin dati. Baka gusto mo, doon na rin gawin natin.
20% SOP, minsan higit pa yung inaalok nila. Eh kung 5 billion pesos yung project ng City Hall kada taon, 20% yung kickback, magkano po nawawala sa mamamayan kada taon? More than 1 billion pesos. Ganyan po kanina yung pinag-uusapan natin. Kaya siguro, hindi na po kayong magtataka bakit may mga iba dyan, nagigil po sa akin ngayon, gusto na lang makamalaan ko sa pwesto para makapalit sila sa lumang kalakaran nila. Ngayon po, dahil nilalabanan natin yung korupsyon na nakikang netitikid natin, ang dami natin nagagawa ngayon, gaya na lang sa mga pampublikong paaralan na nasa loob ng Pasig, nagawa po natin, biglaan po, bawal ang face-to-face classes, ano pong ginawa natin? Nakabili tayo ng mga tablets para may magamit po yung mag-aral. 1.3 billion pesos. Hindi po maliit na halaga yan, pero paano po natin nagawa? Biglaan! Wala sa plano, pero nagawa po natin. Paano po? At hindi lang po tablet ang ginagawa natin, meron pa tayong nutrition food pack. Malusit na batang Pasigenyo. Hindi lang po pagkain yun, meron pang vitamins. Siguraduhin po ninyo, iniinom ng mga kabataan natin yung vitamins, ha? Para maging pasimpangkat ko, pasimpangkat device doon, yung mga anak po ninyo. Yan ang sekreto namin, may ikatas pa. Ngayon, nagagawa natin ng mga bagay na ito at marami pa pong iba. Hindi ko na po isa-isahin yung mga ginagawa natin. Siguro yung iba, alam niyo na rin naman po. Yung iba, nakikita niyo naman sa Facebook ko, yung post ko rin, nagre-report po ako sa inyo. Pero ang punto ko na po ay habang malaki yung natitipid natin at ating natuklo pa sa korupsyon, ang dami pa nating nagagawang bago, ang dami nating nagagawang bago at marami pa tayong magagawa sa hinaharap. Pero, kailangan ko po ng tulong ng inyo. Tulong ninyo. Okay na po ba humingi ako tulong sa inyo? Kaya ang pagbabago po, hindi po magaling sa inyo. Lalo na sa umpisa. Sipin nyo na lang po, magre-renovate kayo ng bahay. Di ba sa umpisa? Medyo magulo. Sa umpisa, yun yung pinakamahirap na parte ng pag-aayos ng bahay. Siyempre, may didibagin ka dito, may bubumpalin ka dito. Mahirap po sa umpisa. Pero habang nakikita natin, unti-unti magbubuma po yung pinagpagbabago na pinakikilala natin at ngayon, nakita na natin yung konting bunga. Yung iba sabi, ang dami na nagawa, 3 years pa lang. Pero sa totoo, konti pa lang po yan, nagsisimula pa lang po tayo. At ako po yung nandito, humihingi ng suporta, hindi po para sa akin bilang isang individual. Kasi muli po, yung pagbabago na ginagawa natin, gusto natin pang matagalan. Hindi po dapat nakasentro sa isang tao lang. Ako po'y humihingi ng tulong at suporta ninyo, hindi po para sa akin bilang individual. Humihingi po ako ng tulong at suporta ninyo na sana patuloy nating suportahan yung mga pagbabago na ginagawa natin sa lungsod ng Pasig. At para paitingin pa yung mga pagbabago na simulan na natin, para mas lalo pang linisin ang ating pamahalaan, yung mga malalaking korupsyon na wala na, pero hindi pa perfecto eh, kailangan pagandahin pa natin. Kailangan ayusin pa natin, kailangan paitingin pa natin yung nasimulan na natin. Magagawa ko lang po yan kung sa susunod, habang papasok na tayo sa pangalawang yugto ng pagbabago dito sa Pasig, kailangan ko po ng mga katuwang sa serbisyo, lalo na sa ating sanggunian panlungsod. Iba na ngayon! Kahit naman po kahit tumingin po kayo sa ibang LGU, sa ibang lalawigan, sa ibang lungsod, pag magkasama ang mayor, vice mayor at sanggunian panlungsod, mas mabilis pong nakakakilos ang pamahalaan. Kaya kung nakita natin na itong nakaraang 3 taon, may nagawa tayong maganda, kailangan higitan pa natin yun sa susunod na 3 taon. Aaminin ko po, bilang mayor, kahit kasama po natin si Congressman, may hangganan po yung nakaabot namin. Para ma-extend yung nakaabot namin, para ma-multiply yung mga effort namin ni Congressman, kailangan natin ng sanggunian panlungsod na mapagkakatiwalaan natin, kailangan natin ng sanggunian panlungsod na naniniwala rin sa mga pagbabagong pinakikilala natin. May mga ibang kandidato, nag-apply din po sa akin para maging konsyal, para maging vice mayor. Mabait naman po yung iba. Yung iba, hindi masyadong mabait. Pero yung iba, mabait naman po. Yung iba, matulungin. Masisipag naman. Siguro, matalino din po. Pero pinili natin kung sino yung mga tao na pwede natin mapagkatiwalaan.
na tama yung intensyon sa pagpasok sa gobyerno. Tama! Hindi tayo nagbubuhin. Ayaw na natin yung mga style na pagmalapit ang eleksyon, pera-pera, dahil pagkatapos ng eleksyon ay kubra-kubra. Ayaw na natin. Tama na. Gusto natin yung mga tao na naniniwala sa pagbabago na pinakikilala natin at handang yakapin yung mga bagong politika at pag-gobyerno na pinakikilala natin at lalaban natin. Sa congressman, alam ko po, wala na po tayong problema dahil ang ating congressman, isa sa pinakamahusay na congressman sa buong Pilipinas. Pero kailangan po may kasama sa susunod, may kasama ng ating Vice Mayor, mga kapakawalaan natin at maniniwala natin sa parehong direksyon sa ating lahat ng ating Vice Mayor. Kung parang head coach ang mayor, parang assistant coach yung Vice Mayor, ang hirap naman po kung yung head coach at assistant coach, magkaiba ng direksyon na gusto puntahan. Kailangan po yung kasama natin para mas maging maayos, mas maging mabilis yung mga binatutupad po natin yung programa. Vice Mayor po natin, wala na pong iba. Dodot Jaworski. Dodot Jaworski. At sa ating mga konsyal, siyempre din natin pwede Vice Mayor lang. Kailangan niya ng mga konsyal. Kailangan natin ng mayorya sa konseho. Sa Distrito 2, meron tayong 5 konsyal sa Giting ng Pasig. Huwag natin kalimutan ang kahit isa sa kanila, tandaan po natin silang 5. Hindi ko na po papanggitin yung mga number nila, pwede naman kayo magdala ng body go pagpapasok ko yung presinto. Pero yung body go dapat maliit lang, huwag niyo po dadalhin yung tarpaulin. Mamaya pagpasok niyo sa presinto, sino ba iboboto po pag ganyan mo? Huwag po gano'n. Maliit na body go. Yung flyer na maliit, pwede na po basta nakabulsa lang. Nandiyan po ang ating mahusay na inhenyero. Alam natin ito talagang mabuting tao. Malinis ang kanyang angarin para sa ating lungsod. Ano? Walang masamang buto sa kanyang katawan. Katunayan po niya talagang, kaya alam niyo ba't alam na alam ko na alam, wala siyang balak gumawa ng kalokohan. Kasi ang iniisip niya na po ang kanyang legacy. Kung anong iiwanan niyang legacy dito sa mundo ito. Kaya nga po, di ba, pag nagsasalita po siya, lagi niya sinasabi niya, gumanon po tayo kasi yan daw yung number niya sa balota. Pero ang totoo po niyan, kaya siya laging ganyan, laging gantong sign yung ginagawa niya. Kasi alam niya na, dyan din tayo lahat papunta. Kaya piniin po natin, huwag natin kalimutan si Engineer Boboy Agustin. Hindi ko na rin po masyado mahabaan ang aking pananalita dahil yung pangalawa po natin kung siya ay may lakas pa. Kilala niyo na po si Yoyong Martes. Pag-advise na yan pa natin yan dati. 3 terms. Palapit na kayo ng palapit. Pero hindi siguro magagalit sa akin si Vice o kung si Yoyong kung sasabihin ko po ang totoo. Si Vice Yoyong, marami na po naitulong sa atin yan sa lusyo. Minsan di na natin alam pero siya pala yung iakda ng mga ordinansa. Yung sa kinagawa natin, yung sa tuberculosis, yung TB, yung pagpapagamot ng TB, yung ordinansa niyan, siya po ang may akta, hindi niyo po alam. Pero hindi naman po siguro siya magagalit kung sasabihin ko po ang totoo na magaling si Ponce Yoyong, pero ang kanyang anak, mas magaling pa po kaysa sa akin. Yan po, si Maro Martires. Ay, yung pangalanan. Pangatlo po natin kasama ay kaparanggay San Miguel. Ito natin, isa po siyang tao na may prinsipyo rin. Yan ang mga kinangan natin na kasama. Kailangan natin yung mga may prinsipyo, may takot sa Diyos. At alam naman natin talaga matulungin. Paano na hindi pa siya kandidato, nakita ko na kung paano siya tumulong sa kapo. Ito po si Angelo De Leon. Number 7 sa ating mga balota, siya po ang unang agawat ng Barangay Manggahan. Kasama nating tumindig, may prinsipyo, kaya niyang tindigan, kung yung paniniwala niya, di siya makaliwat kanan. Ganyan po yung mga kailangan nating kasama dahil mahirap ang pagbabago na ginagawa natin. Kailangan natin mga taong matitibay
ang loob. Kim Cruz. Last but not the least, marami na pong naitulong sa atin, lalo na sa larangan ng edukasyon, mula sa tablet, malusog na batang Pasigueño, pagtataas ng bilang ng scholarship, pagkaari libre ng tuition sa PLP, yung allowance ng mga estudyante ng PLP, at marami pa pong iba. Wala na pong iba, hindi si Tita Fonsi, Cory Raymond, ay hindi pala, sorry pa. Cory Raymundo. Uli po, nitong nakaraang tatlong taon, marami na po tayong napagtatagumpayan. Marami tayong pinakikilala ang pagbabago, natagulod natin ang isang pamahalaan na makabago, makabagong politika, makabagong pag-gobyerno. Tinatalikuran na natin yung mga lumang kalakaran, alam natin hindi tama, ayaw na natin ang korupsyon. Gusto natin isang pamahalaan na bukas at nagagamit ng buong buo ang laman ng kabataang bayan para sa kapakanan ng mga tao. Magtulungan po tayo. Dahil yung nagawa natin itong nakaraang tatlong taon, ang totoo po niya, nagsisimula pa ng tayo, nakabutan pa tayo ng COVID. Hindi naman tayo nagpatinag dahil sa COVID, umuusad pa rin yung mga programa natin, ang paraman ng konti. Ngunit ang totoo po niya, sa laki ng pondo natin, sa yaman ng lungsod ng Pasig, at lalo na habang nilalabanan natin ang korupsyon, ang laki na natitipid natin, lumalaki pa yung pondo natin na magibig sabihin sa susunod na tatlong taon, magkasama po natin ang congressman, vice mayor at buong sanggunian ng lungsod. Sigurado po, kung ano yung nakita natin itong nakaraang tatlong taon, konti pa lang yan sa magagawa natin kasusunod na tatlong taon. Sana magkaisa tayo, magtulungan po tayo, hiligin po natin ang kiting ng Pasig pagdating ng Lunes. Maraming maraming salamat. God bless sa ating. At mga kaibigan, natapos din ang sinagawang caucus dito sa barangay Pinagbuhatan, particular dito sa Kenneth Avenue, kung saan talagang napakaraming mga tao ang dumalo at nakinig sa mga sinabi ng mga kandidato ng District 2. Ito ngayon ay makikita natin si Mayor Vico Soto na pinagkakaguluhan pa rin. At ito rin si Vice Mayor Dodot Jaworski na ang ilan sa mga taga rito ay nagpapapirma o nagpapa-autograph ng mga damit. Okay, hanggang dito na lang ang live video natin at maraming salamat sa lahat ng mga nanonood dito sa Pasig.